I wonder if naamoy mga kontra, mga kaaway sa inyong kinabuhi karon. Lisod nga question. Ay mga tao nga dili kayo magkasinabot, no? Kanang mga lisod-lisod mga relationships, mga no? Kitang tanan na siguro mga kaaway, ay mga pasing dumot, gamay, ano ba? Lisod na siya. Kanya ang atong ebanghelyo mga igsoon, it's really, really powerful about ana. If ever kita na yung mga kaaway. Because what Jesus is saying today is, dali bitaw kita mangitaw gaway, itong kinabuhi, no? Pero the reality is kasagaran na ang atong mga kontra, dili sila tinuod nga kontra. Dili sila tinuod nga kaaway. Lahi na sila. They're just different from us. No? If you really think about it, mao kasagaran ang nahitabo sa atong kinabuhi. Sa story sa atong ebanghelyo, ngayon si San Juan. Si San Juan kanang batan-on siya, niya basin kuwang siya patience gamay, nakikita siya og tao, anahimong mga milagro, pero dili siya part sa idahang grupo, mga disciples, no? So ingon si Juan, that guy, he's not part of us, he shouldn't be doing the miracles. So I told him to stop, kay murag kaaway man. Because he's not part of the disciples. And yeah, Jesus says, what's that? Dili siya kontra nimo. Dili siya enemy nimo. He's actually your friend. Because siya po, nahimo mga milagros sa akong ngan in my name. Nagabantay siguro mo sa atong kinabuhi nga. Bisan gani ka nang mag-drive sa dalan. Sus, dali mga tag-away. Oh my gosh, traffic kayo, mag-away. Away na sad. Meron sa pa. Happy na mga election, no? Mga different parties, mga na. Mag-away jud. Pero actually, mga friends man sila, if you think about it. Because kasagaran mag-away kita, but in reality, we all desire the good for the people. No? Labi na sa itong mga groups, sa itong mga simbahan, sa itong mga churches, mga different ministries, blah, blah, blah. May mga kaaway, may mga tension, may mga luma. Sige lang, good. We're all working for Jesus, no? Mga friends ba yata? So often, we see sa atong isikataw, unsay difference instead of seeing unsay common point. Common point nila. It's so important to remember that. I don't know if I'll just do one more example, no? I don't know if ever nakatanaw mo mga Marvel movie. Nakatanaw mo mga Marvel, no? Ganahan kayo lumunta ng Marvel. Last week, sa akong day off, nagtanaw ko gano'n Thor Ragnarok. Nya, sa kaninga movie, nahi duha ka igsuon na si Thor, the god of thunder, nya si Loki, the god of mischief. No? Nya, kaaway dyan sila, pero may sila kaaway, bisan igsuon, always fighting. Nya, mag-reconcile ka dyan, nya, mag-away na sad, nya, reconcile, mag-away na sad, murag kita lang. And then there was one time na ang ilang papa was talking to them and he said, actually, namoy igsuon na babae, na ate, na ang goddess of death. Nya, when I will die, ang goddess of death mo balik sa kalibutan. So kamo, dapat, you should be fighting her. And so after the father said that, ang papa namatay. Right after namatay ang papa, nag-away na sad si Thor o si Loki. Kay, ikaw man nagsayop, ikaw na ang atong papa namatay tungon nimo, away. Kanya, nag-abot ang goddess of death was coming towards them. And there's this beautiful moment nga, si Loki ug si Thor, nagtanaw sila, they look at each other and it's almost like, ano mag-away kita? We should be fighting that evil thing. Why are we fighting each other? And then instead of fighting each other, there's a moment now they turn towards the real evil and fight the real evil. Kita man sad, if ever na yung mga kaaway, na yung mga kontra sa atong kinabuhi, we must remember na unsay mga common points na to. Mga common points na to. Because most likely, dili sila mga enemies. Like we would say sometimes, mga frenemies lang sila. Mga frenemies. Of course, there are mga differences. But actually, deep down inside, there are friends. So let's ask Jesus for that grace today. And to remember nga, friends, they are that.
We have so many friends. Sometimes they're different. And let's remember that they are friends also. Amen.